Patikom yung kanya. Ba't na ano yung ganyan yan, Teo? Ba't nagka-ganyan? Humingi po ng tulong sa mga sponsor po kami kaya na magpagamot sa kanya. Araw-araw na Salamat po. bili ng pampers, gatas, tsaka gamot. Salamat po. Good morning mga ka-dragon! Ayan, jogging-joggingan muna kami for today's video. Dahil marami kaming kinain sa Ragara. Dami namin nakain na crabs. Kailangan natin maging Healthy living muna tayo ngayon. Ayan, mag-jogging-jogging muna tayo. Si Gigi guys, wala. Dahil yung kapatid niya ay nasa hospital daw. So, tayo na. kasama natin nandoon pa sa likod nagawa. Sila ate nasa likod pa. Diyos ko po, hindi na nakarating-rating. Tara na, takbo na. Sige. Sila ayaw baka magdiretso yung Batuila eh. Ayan, nag-shortcut kami dito guys sa bukid. Shortcut. Jogging pero shortcut. Hindi, doon kasi kami sa plan. Doon kami sa may ano na yan, sa may flood control. Maganda kasi doon yung ulang dumata ang sasakyan. Kaya mag ano ka dyan. Tumbling ka dyan. Wow, may bibing baka. Hindi ko pa iligayon ko sa daan mamaya. Yung kung sa kapilya. Masarap dito guys magkape-kape. Kaya yung kwan dito. Sasakyan. Saan yung daan? Hali yan yung sinaw sibuyasan. Pasok ko lang na may log ka ba? Blood control. Ano ba nga? Nakakalsada mo lang dito ni. Wala po. Wala pong pagtagusan diyan. Parang nahinto to. Kalapad na rin flood control ito. Kung ganito kalapad, ganito bang standard ng control? Blood control na kalsada. May kasama kami guys na mag-muse. Ayun. Naka-ulway. Na. Ano po lang tayo? Nabanuga ang mulay dyan. Nabanuga na. Nakain to yun. Oo Yun yung Kakarbawin. Or si taga-bukid. Magbalik pa dyan? Pwede pa nga sa larin na Let's go! Takbo! Buking na ako. Hindi ko biglayin ang sarili ko. Excited mag-jogging. Baka 10 balik ka. Pagpawisan ka na.
Baka kakal din. Pero umat ka ng tibakad ta. Wala na. Apa yung butkas ko dito? Putol. Simula nung nagka-issue ang flood control, hindi na tinuloy. Dapat yan tapos to eh, bago sila lumaalis. Kasi kontrata yun. Oo nga. Ano nakulangan sa budget? Patinggana ka di. Ayun po, gantan yan. Yan mga spot lang po kasi ano. Duwa mo natin karayana. Ang bundok dapat dito kasi dito yung sasabataan ng tubig. Pero nagagawa na rin sila dito banda. White na yung mata ko sa kauray. Alam, meron na ikaldan. Bigyan na. Bye. Way mo tayo ako. Tambak tayo na rubber. Magpa-check up pa. Ganito na daw ang masakit. Saan? Ang gasang mo. Sabi, may video. Si aking daw ang dinugo kagabi kaya pinunta ng gusto. Klaseng job. Parang maglumang. Ante, oh. Abutin mo itong kanya. Hindi ko na kaya yan. Ganun. Kaya ah. Nagkot to ka, di kaya. Nag-iyak si JD kanina. Akala ko hindi ka nga Nagulat. Ano ito rin gusto? Nagulat pa siya natakot. Narinig ko hanggang bahay. Video na. Iriyak niya? Lumadida kahit pa may Guys, ayan oh, ang daming baon na dubli-dubli. Yan, maganda yan. Tingin nga yung isa. Ah? Yung isa ay. Ay, cycling ito. Andun sila guys, Iba nakaupo. naman ang shirt mo pa pag tagaon. Okay, tato. Patikom yung kanya. Talaga. Dalaga. Yan. Kaya po. Eh, kung nandito na yan sila, malalayo lang ang ano dyan. Yung andito na talaga makapunta yung mga yun. Yung malalayo, siyempre, kaya nang ginapag-usapan yung para maano sila. Naka-ready na sila. Oh, nag-change outfit na sa Antiligaya. Nag-green na. May sapa. May isa nga taray mo pa ay aglabo sa akong. Kanina green, ngayon kuan, mayroon pang isang short yan sa loob. Ang dami yan green. Ganda mo orange. Orange. Parang sila kayo magsalita. Ganda yun, oh. Anong halaman kaya ito? Ganyan, oh.
kon. Kasangay kanya hindi kasi nga di jayo, hindi tulayo, hindi mo masusurutan na. Hindi na masurutan. Sige, may palikot ko. Kasi mga jide, ay kasa. Sige. Talon. Yan. Hindi ba siyang paganyanin mo, hindi niya masurutan. Ambay. Ini kasama. Sakit, barang. Hindi mo bagtot yung bugbog. Hala, may gabis. Okay guys, ayan na ang araw, pauwi na rin kami. Marigat ng to. Parang ako lang yung pinagpawisan. Sa Antiligaya wala kapawis-pawis. At si Ate Irene, Ate Joanne. Yan guys, bale, daanan lang natin yung isang dito, pasyente na taga dito sa amin. Kasi may sakit daw siya sa puso. Eh, hiningi ng ng kaunting tulong. So, bigyan na din natin. Abutan natin siya guys ng Abutan natin siya guys ng tulong. Hindi man siya ganun kalakihan, pero sana makatulong din sa kanya. Kung guys, kung naalala nyo, siya yung kapatid siya guys ni yung may-ari ng tindahan na yung Nabilan namin ng lupa. Yung may-ari ng lupa ng tindahan namin. Yan yung may dito sa ulo, yung inoperahan din. Yung tinanggal yung bungo. Yung tinanggal yung bungo. Bali, kapatid niya to. Halos kagagraduate lang din siya ng college. Kaya lang din na siya nakapagtrabaho kasi nga na bedridden na siya gawa ng sakit niya. So, yan, nakakawa naman niya. Kaya, kung ano yung ating may abot sana, makatulong. Okay? Pangbili ng gamot or gatas. Diaper. Kamusta na siya ay? Tunggal na daw kitig sa lungsod ayos na, pero hindi niya ginasabi ang nararamdaman niya siguro hanggang sa magamit na lang ako. Nagabanas pa rin yung paa niya, ante. Ito, siguro sa kagagangan Ano ba ang findings ng doktor sa kanya? yung puso raw niya mahinang gamin niya bago yung baga niya. Dahil pinatuday ko po siya noon. Yung sabi nga ni ka Albert, pinuntahan niya nga kami. Sa mamamburaw ang kon niya. Alam niyo rin ka Albert, kung nasa bagay magkaanap ako ng kon para may dala namin ko naman. Wala kayong problema sa gastusin doon, kumana. Yun na, siyempre lang nga nagkare kami latante, nga mo lati ko anong. Aga ti problema magkumain. Pag sa Manila yung marami namang kondo, mga public hospital. Kaya lang yung problema mo doon yung mga gastusin mo rin. Oo, anak ko, ayun na, kanto lang yun namin nga kurang makabulang ni kini. Parang yung maghinga, hininga niya, parang nahirapan. Mula nga kagabi yun na kung nung nag-brown at eye. Oo. Ganyan na siya maghinga. Oo. Yung mainit kasi kagabi, yung hangin nga. Anapay, alas 12:05 yata, hindi na rin ako natulog yung paypay. Kailan Hindi siya nagkakalakad ante? may sugat nga dito sa mga paa niya. Bakit? Sabi man nila, pag sinawan daw ng sakit niya, aywan Pero kung mag-CR na mag-ihi doon, lumalakad siya na akay ko siya, pero yung siya sulo hindi, matuwang. Siyempre, mabigat nga daw itong mga ganito niya. Sakit sa puso, ba't Ayun ganyan nga. ba sa puso? Hindi naman ganyan. Sabi nga ni Ka Albert, parang tinulungan niya. Hindi sakit sa puso ang Dapat sakit. sa Manila niyo pati. Kasi kung dito lang talaga yan, hindi talaga maano yan. Pero sinabi niya, subukan daw namin niya sa Mamburao kung ano ko niya. O kaya Kalapan. Hindi pa kayo nakapunta ng Mamburao, kaya Kalapan. Talagang dyan lang kayo Dyan sa San lang Jose. talaga. Wala eh. Sa district talaga. Kung sa puso yan, hindi naman, may mga may sakit sa puso, pero hindi naman ganyan na parang nalalagas pati na yung buhok. Ba't nagganyan pati yung buhok niya, Tignan nga, naglagas? Ang buhok niya.
Ay, ang paglagas, kahaba ng buhok na ito eh. Kano malaba ba? Pangalawang tubo niya na yan, ante. Nagtigil na rin. Makin mo ganyan yung pag naligo. Oh, yun na. Hindi lalo yung sagay. Sa'yo mapulpulan yung sagay. Malalaki yung binti niyo, no? Mabigat. Pero ihi man siya nang ihi. Nakakakain naman siya, ante. Oo. Yung kaninom na nga ito, kariring na. Pero, ilang taon na yan? 27 yung January. Taon na? 27. Nag-graduate siya 2022. 2025. Nang lulingot eh. Dapat yan sa Manila talaga, ante. Nung galing na rin siya kasi sa Guam. Kapayat ng kanya o katawan. Baka hindi ka naman nagkakain sa Laguna. Oo, ba't na, ano yung ganyan yan, ante? O ba't nagka-ganyan? Oo. Ay, itong mga piglat. Oo. Nung galing siya ng Laguna noon, nagkasakit. Itong mga naglabas, pinacheck up ko din noon. Ayun yung una niyang nagkasakit. Ayun yung Rasis sugat-sugat. daw, dahil lang daw sa vaccine natin, vaccine yun. Aywan, Nagpaksin suna. kauunan ti. Walang pa, nagbakasyon ka kung Baga daw Sa balik. taba tong dito, tapos sa taas Kasi manas kapayat. siya. Pero yung manas niya na yung pasumpong-sumpong pa, wala-wala. Atamay sa akin yun. Damanas na atamay sa awang mo. Sa kidney. Isa pa yan. Sinabi man nila na wala dyan. Aywan, Alam nyo naman dito sa ating kapangit magpagamot dito sa ating. Walang matino. Yung gusto mo talagang kung sa puso lang yan, di lang sa puso yan. kaya ngayon ang sabi ni Calvo, Atamay sa mga. Dapat talaga sa mapacheck siya sa Manila. Mapa-laboratory ka lang. Lahat. Hirap din talaga kasi umalis na wala kang yun talaga, Awa. anak ko. Lahat ng kilos mo. Ay na, Ilang taon na siyang ganyan. Tagal na. hindi nung ko lang din, nung December siya unang nagkasakit eh. Bago hindi lumabas na rin kami December. Nagulit lang nung, pero ganyan na rin nung lumabas kami noong December, ganyan pa rin ang katawan niya hanggang siya nagulit yung April. Balik-balik na lang. Paano nag-seizure siya? Sure pa siya. Si Ate Aisa, ganun na. Pati siya, si Aywan ko. Asa. Dalawa ng anak mong babae. Ka-wheelchair na rin yun. Tapos ayaw niya na rin ipakabit yung phone Ay, niya. kaya pala, hindi niya na pinakabit. Sabi niya, ayaw ko na na. Bakit ay? Kuna. Ayaw ko na, bahala na. Kuna na. Di dyan ka nalatan ako po. Uy, ano mulat ka? Blood sugar mo, hindi naman ito. No, hindi Wala naman. Hindi ba siya diabetic? Nag-iba na nga mukha niya. Hindi kaya cancer? May cancer siya? Iwan. Kaya dapat sa espesyalista nyo patingin yan. Oo, dapat Hindi pwedeng yan. Ayun mga doktor dito, wala talagang gano'n. Sa palapag na. Simpleng kwan nga lang dito, hindi nila ma-trace kung anong sakit Anak, mo. ay nakagdadunggan at Yung mga ganyan pa kaya. pang unang lunas lang ang ginagawa nila dyan. Oo, kung ano lang, yung Paracetamol lang yan. Anak pa ay. ganun lang ang kaya nila na ibigay. Tapos yung halimbawa yung mahal, yun ang iresita nila sa iyo. Yung mura, yun ang kanila. So, ayun na. Basta mali kung nag-burnout at hindi na ako nakatulong. Pinapaypayan mo na lang. Ay, hindi siya makahinga. Nay, mainit. Nalay, paypay. Subsublat. Binsa mo na bagaya? Ilan ba sila? 5. Si Pray. Panganay na babae, bago bunso, silang babae. Panganay at bunso yung kwan. No, kung ako sigurong nanay, ma-stress ako nga pero Yun na, hindi ko lang ginapala sa ulit siya. Maglalalo siyang makuha. Kaya pinag-iyak na nakikita na. Baka lalo. Baka pati siya panghinaan. Pero kung magalit din ako, nababa kung ayaw niyang magkain, magalit din ako. magkain. Magkain din siya. Hindi ko pinapakita sa Pero kanya. makapang-pang-an mga ano po, yung makasinakar niya. Hindi ko dinapaulam ng karniyan ko. Manas mo ako As, madi nga nasakit, madingot o.
Hindi ka naman nasakit, mabigat lang daw. Hindi ka nahirapan maghinga? Nahirapan ka? Minsan nga daw. At takas mo di man kung hindi siya nahirapan, pawala na naman niya dahil mang-angina na yun. Ako po si Leslie Igiron, na nanay po ni Annalisa Igiron, na humingi po ng tulong sa mga sponsor para maipagamot po namin ang anak namin na may sakit sa pribadong ospital. Wala po kaming kakayanan, wala po kaming trabaho, wala po kaming kakayanan magpagamot sa kanya. Kaya humihingi po kami ng tulong. Katulong lang po yung asawa ko. At anong halaga po, malaking tulong na po yun sa amin. Guys, bale, magbibigay din tayo ng konting tulong kay Basang, Analisa. kay Ante. So, Ante, ano lang po, hindi naman ganun kalaki yan. Sana ay makatulong sa inyo ang ampaw. Araw-araw na sa gastusin. Salamat po. Pambili ng pampers, gatas, tsaka gamot. Salamat po. Magpagaling ka. Apo. Huwag kang panghinaan, nilalaban ka ni nanay mo, di maglaban ka rin ngayon. Laban mo rin. Kaya nga. Mga herbal, ante, paano mo nang basta? Oo. Ayan, so ayun mga ka-dragon, bali, ayan, narinig niyo naman din po yung pakiusap po nila. Sana po ay, ay kumakatok po kami sa may mga mabubuting loob dyan. No? Nakabigay naman po kami, kaya lang talagang hindi sapat, talagang alas pambili lang din ng nila, gamot, at ay diaper, mga pang-araw-araw lang nilang pangangailangan. So, ang importante kasi dyan, madala siya sa Manila, sana gusto rin nilang iluwas, kaya lang talagang yung ultimo papasahe, wala silang hawak. Nakikitira nga lang sila dito sa ate niya. Kasi masyadong malayo na yung ospital, kung sakali mo pwede nilang itakbo. So, ayan guys, sana matulungan natin si Basang. Yeah, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sana matulungan natin si Basang na gumaling. Bye guys, see you next vlog.